Sa pamamagitan ng Facebook post, naglabas ng saloobin si Grace Lego, may-ari ng Walk-ins Hotel na kabilang sa mga naapektuhan ng building collapse sa Balibago, Angeles City, matapos umanong pasukin at pagnakawan ng kanilang hotel. Sa kanyang social media post ngayong June 22, sinabi ni Lego na nadiskubre nilang nawawala ang iba't ibang kagamitan mula sa hotel habang patuloy nilang hinaharap ang epekto ng insidente. Ayon sa kanila, kabilang sa umano'y ninakaw ang mga compressor ng refrigerator, electrical wires, air conditioning units, breakers, shower heaters, fire alarm components, water pumps, exhaust fans, gripo, bidet at maging mga cabinet handles. Ipinahayag ni Lego ang kanyang pagkadismaya sa mga responsable sa insidente na anyay lalo pang nagdagdag sa mga problemang kinahaharap ng kanilang negosyo matapos ang pagguho ng katabing gusali. Nananawagan din siya sa mga sangkot na managot sa kanilang ginawa habang umaasa na mabibigyan ng kaukulang aksyon ang insidente. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.